gagamitin din po pala tayo ng tomato paste kasi yung sabaw nito ay lalagyan natin ng tomato paste. At ito, mayroon din akong lemon salt. Lagyan ng konti para medyo maasin. Ayan. Ito na po yung repolyo natin, yung cabbage na pinapukuluan para lumambot yung dahon niya para hindi siya mapunit pag tinanggal natin. Pinakuluan natin, ayan, uminit siya. Madali siyang tanggalin, hindi siya mapupunit. Kailangan natin pakuluan yung dahon ng repolyo o cabbage. Tinanggal ko na doon sa pagpapakulo ng tubig kasi hindi naman pwede na maluto siya yung down. Konti lang na lumambot lang siya. Yan, tatanggalin na natin. Madali lang po siya matanggal kapag pinanito natin siya. Tapos lagyan natin dito para tumulo yung tubig. Tanggalin na natin yung tubig sa bigas. Ayan. Tanggalin na natin siya ng tubig. Ayan. I-mix na natin yung ating mga sangkap. Lagayin na natin yung na binilin. Lagyan natin ng salt. Lagyan natin ng paminta. Maraming paminta, okay lang. Kasi masarap. Natin ng turmeric powder. Nilalagyan ko rin ng garlic powder.
Marami siyang tawag dito. Din po natin ng konting olive oil. Konting oil siya. Yan, yung mix ulit natin siya. Thank you.
halimbawa, ayan, garlic buo. Hiwain ko na lang.
buksan lang ating ayan dyan. Bago po natin siya lalagyan ng tubig, kailangan lagyan natin siya ng pagpabigat. Kasi pag nilagyan siya ng tubig, magbubuka siya. So, lagyan natin siya ng pagpabigat para huwag magbuka yung tapos, ito. Meron po dito isang kasarol ng malinis. Nilagyan ko ng tubig para mabigat siya. Pinatungkos na dyan para huwag magalaw yung cabbage. Tapos lalagyan na ng tubig. Natin ilagay yung tomato paste. So, ito may apat ako maliliit na tomato paste. Lalagay natin ito lahat. Kasi maliliit lang naman ito. At ito, malaki itong nakasarala yun. Marami siya. Marami. Kaya apat yung ilagay natin. Ito po hindi natin ito tatanggalin kasi pag tinanggal mo itong mabigat, mag-aalasaw yung cabbage natin. So, bubuka siya. So, kailangan lagi siyang may patong na mabigat. Kaya nilagyan natin ito. Kasi wala ako noong... Meron kasing nabibili mo na mabigat na bilog na pangpatong para sa pagluluto ng ganito. So, ginawaan ko lang ng paraan para huwag siyang umalsa. Malinis naman ito at lagyan ko ng tubig para mabigat. Ayan natin siyang kumulo para maluto.